Kapag sinabing santo, ano ang una nating naiisip? Banal, exposed sa teachings of the church, buhat pagkabata, paladasal, kahilig sumimba, hindi heretic, at higit sa lahat, hindi makasalanan. Hindi mo siguro na-expect na ang na isang santo ay naging heretic sa loob ng 33 taon, mahilig sa tawag ng laman, nagkaanak mula sa partner na hindi naman sila kasal, na malaking usapin sa lipunan noon. Alam ba ninyo na si St. Augustine na isang sobrang makasalanan? Pero bakit siya naging santo? Good day, si Sir Markito. Alamin natin yan sa St. Augustine's philosophy. Si St. Augustine, also known as Augustine ng Hippo, ay isang kristyanong teologo at filosofo. Isa siya sa mga pinakamaimpluensyang tao sa kaysaysayan ng kristyanismo at western philosophy. Si Agustin ay isinilang sa Tagaste, sa Hilagang Afrika o sa modernong tinatawag na Algeria. Siya ay pinalaki sa isang kristyanong sambahayan ng kanyang ina na si St. Monica at ng kanyang ama na si Patricius na isang pagano. Sa kanyang kabataan, si Agustin ay kilala sa kanyang katalinuhan at pagkauhaw sa kaalaman. Ang paghahangad ni Agustin sa kaalaman ay nagbunsod sa kanya upang tuklasin ang iba't ibang ideyang philosophical at reliyon. Lainganyo siya sa hedonism na nakasentro ang mga gawain sa maximizing pleasure and avoiding pain. Para sa kanila, ang maximizing pleasure and avoiding pain ang ultimate goals ng ating buhay, kagaya ng partying, relationship, pagpapakasasa. Dahil dito, nabuhay siya sa makumundong kasiyahan o last, kabilang ang pakikipagtalik sa mga napakaraming pagkakataon. Kaputulin niyang paghanap ng kaalaman, umanib siya sa relihiyong manikiyan. Ang relihiyong manikiyism ay isang syncretic na reliyon na isinasabuhay ang elemento ng iba't ibang reliyon tulad ng kristyanismo, budismo at zorotwaismo. Naniniwala ang manikiyism na may two supreme opposed powers of God. Ito ang divine at evil beings na naging sanhi ng pag-iral ng mundo. So para siyang yin-yang, ito na magkapantay ang power ng divine at evil. No? Yun yung isa sa prinsipyo ng manikisem. Ang mga karanasang ito ay nagpabigat sa kanyang sarili at nadama niya ang matinding spiritual na kalituhan o spiritual confusion. Si Monica, na kalaunan ay hinirang na isang santo, ay walang tigil na nanalangin sa pagbabagong buhay ng kanyang anak na si Agustin sa loob ng labing pitong taon. Lubos na nag-aalala ang kanyang ina sa likong pamumuhay at pagsunod ni Agustin sa Manichaeism. Ang hindi natitinag na pananampalataya at mga panalangin ni St. Monica ay nagkaroon ng malalim na epekto sa espiritual na paglalakbay ni Agustin. Bagamat nung una ay nilalabanan ni Agustin ng intervention at tulong ng kanyang ina na si Monica. Sa aklat ni Agustin na pinamanggadang confession, narinig niya ang boses ng isang bata na nagsasabing, muhaka ka at magbasa. Itinuring niya ito bilang isang banal na tanda at kinuha ang malapit na kopya ng Biblia, partikular ang sulat sa mga Romano na nagsasabi na mamuhay tayo sa liwanag at huwag gugulin ang panahon sa magulong pagpapasya at paglalasing, kahalayan at kalasuan, sa alitan at inggitan. Gawin ninyo ang Panginoong Kristo bilang sandata at huwag ninyong pagbigyan ang laman upang masunod ang mga hiling nito. Ang talatang binasa niya ay humimok sa kanya na itakwil ang kanyang makasalanang mga paraan at tanggapin si Kristo. Ang pangyayaring ito ay nagdala sa kanyang pagbabagong loob at nagpasya siyang ganap na italaga ang kanyang sarili sa Kristyanismo. Lumipat si Agustin sa Milan, Italy kung saan ipinagpatuloy niya ang kanyang mga gawaing pang-akademiko. Sa Milan, siya nagkaroon ng makabulang pagkakataon na makilala si St. Ambrose ang obispo ng Milan. St. Ambrose ay bihasa sa manikizem. Dumalo si Agustin sa mga sermon ni Ambrose sa mga banal na misa. Ang pangangaral ni Ambrose ay nagkaroon ng malalim na epekto kay Agustin at unti-unting nagsimulang baguhin ang kanyang mga paniniwala. Si Ambrose ang nag-introduce sa kanya ng neoplatonic thought o ang makabagong reinterpretasyon ng filosofiya ni Plato. Siya ay bininyagan ni Ambrose na naging marka ng kanyang formal na pagpasok sa pananampalatayang kristyano. Pagkatapos ng kanyang pagbabalik loob, pinagpatuloy na Gastine ang kanyang pag-aaral at nagsimula sa isang paglalakbay ng pagpapalalim ng kanyang pangunawa sa teolohiya at doktrinang kristyano. Niali niya ang kanyang sarili sa pag-aaral ng Biblia at mga kasulatang kristyano at sa paglipas ng mga taon, inilala si Agustin para sa kanyang katalinuhan sa intelektual at mahusay na pagtatanggol sa mga paniniwalang kristyano. Siya ay inordinahan bilang isang pari at nang maglaon, siya ay naging kwadjutor bishop ng Hipo, ang modernong Anaba, Algeria. Alamin natin ang kanyang mga nagawa para sa filosofiya at teolohiya. Ang confessions ni Agustin ay isang autobiographical na gawa kung saan sinasalamin niya ang kanyang buhay pagbabalik loob sa kristyanismo at ang kanyang relasyon sa Diyos. Sa aklat, inuklas na Agustin ang mga usapin ukol sa kasalanan, pagkakatubos natin mula sa pagkakasala at ang paghahanap ng puso ng tao sa Diyos. Inilala siya sa sulat niyang, You made us for yourself, O Lord, and our hearts are restless until they rest in You. Ayagan niyang kinikilala ang kanyang ng kalikasan at ang mga pagkakamaling naggawa niya sa kanyang buhay. Ang kababaang loob na ito ay nagsisilbing halimbawa para sa mga mababasa na naghihikayat sa kanila na maging tapat sa kanilang sarili mga pagkukulang at humingi ng kapatawaran sa pamamagitan ng pag-amin at pagsisi. Ang confession sa hindi lamang isang personal na salaysay kundi isang teologiko at filosopikal na paggalugad ng kalikasan ng tao at pagtugis ng banal na katotohanan o divine truth. Isa sa mga naging mahalagang ambag niya ay ang resolusyon kung ang mga kristyano na tumalikod sa kanilang pananampalataya dahil sa persecution noon ay mananatiling katanggap-tanggap sa simbahan sa oras na sila'y nagbalik. Dahil noong unang panahon ay usong-uso ang persecution sa mga kristyano or early Christians. May ilang nagsabi na kailangan ulit silang binyagan Ngunit para kay Agustin, hindi ang kakulangan ng mga taong iyon ang nagpapabanal sa kanilang mga gawain, kundi ang pananampalataya natin at ang kapangyarihan ng Diyos. Sinusugan din niya na kahit ang mga minister man na nasa mortal sin, ang sakramento binibigay nila sa mga mananampalataya ay valid sapagkat Diyos ang kumikilos at nagpapabanal ng mga sakramentong ito. Naniniwala si Agustin na ang pinakalayunin ng buhay ng tao ay hanapin at matamo ang banal na katotohanan at pagkakaisa sa Diyos. Binigyan din niya ang papel ng faith and reason. Para sa kanya, ang reason ay makakatulong sa atin na maunawaan ang mga aspeto ng paglalang ng Diyos. Ang faith naman ay kailangan para maunawaan ng divine truths na hindi kayang unawain ng tao. Binigyan diin ni Agustin ang kahalagahan ng divine grace sa proseso ng salvation at sa pursuit ng divine truth. Pinaniniwalaan niya na ang mga pagsisikap ng tao ay hindi sapat upang makamit ang kaligtasan. Ito ay nangangailangan ng God's unmerited favor and intervention. Ibig sabihin, hindi lamang ating mga gawa ang makapagligtas sa atin. Kailangang kilalani natin ang Diyos at manampalataya tayo sa kanyang grasya tungo sa ating kaligtasan o salvation. Naninindigan siya na ang Diyos ay umiiral sa labas ng panahon at ang pag-unawa ng tao ingil dito ay limitado. Gaya na makita natin sa larawan, may batang naguhukay ng malalim no? sa tabing dagat. Tinanong ni Agustin nito kung anong ginagawa niya. Gusto daw ng batang ilipat yung dagat dun sa hinuhukay niya na butas. Para sa kanya, imposible ito, sabi ni Agustin nangyari ito dahil habang nagre-reflect si Agustin kung paano niya idedepensa ang pag-iral ng Diyos, may nagpakita sa kanyang bata. At sa kalaunan, no, bigla naglaho na parang bula yung bata. Dito na unawaan ni Agustin na ang ating kakayahan ay limitado para arukin at alamin ang pag-iral ng Diyos. Ang The City of God ay sinulat niya bilang tugon sa pagbagsak ng Roma noong 410 AD. Sa gawain ito, Inihambing niya ang dalawang lungsod, ang City of God o ang makalangit na lungsod, at ang City of Man o ang makalupang lungsod. Pinatwiran niya na ang City of Man ay minarkahan ng kasalanan at ng paghahangad ng temporal na kasiyahan. Habang ang City of God naman ay nailarawan sa pamamagitan ng paghahanap ng kasumpungan o pursuit sa Diyos at walang hanggang kaligayahan o eternal happiness. Inilakay din niya dito ang divine providence, ang kalikasan ng kasamaan at ang relasyon sa pagitan ng simbahan at ng estado. Ang City of God ay isang mahalagang gawain sa kasaysayan ng kristyanong kaisipang politikal at teolohiya. Naniniwala siya na ang pananampalataya ay kailangan para sa kaligtasan ng isang kristyano. Pinanindigan niya ang faith and reason ay hindi magkasalungat, ngunit ito ay umaakma sa isa't isa faith seeking understanding. Sinabi niya, I believe in order to understand and I understand the better to believe. Si Agustin ay naimpluwensyahan ng philosophical tradition ng Neoplatonism. Gawa nga ni St. Ambrose. Nagbigay diin sa paghahanap ng kalaman sa pamamagitan ng pagsisiyasat sa sarili at pagmumuni-muni. Naniniwala si Agustin gaya ni Plato na ang tunay na kalaman lalo na ang kalaman sa Diyos ay hindi matatamo sa pamamagitan ng mga pandama o sensory experiences. Ngunit nangailangan ng kaliwanagan o illumination ng talino sa pamamagitan ng banal na biyaya o divine grace. Pinagtibay ni Agustin ang paniniwala ng kasyano sa doktrina ng paglika ng ex nihilo na nangangahulugang nilika ng Diyos ang sansinukob bula sa wala or creation out from nothing. Pinaninindigan niya na ang Diyos ang pinagmulan ng lahat ng pag-iral at ang material ng mundo ay nabuo sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos. Nangatwiran siya na bagamat ang tao ay may kalayaang magpasya, guided by our free will, ito ay nalilimitahan ng original na kasalanan o original sin. Para sa kanya, kailangan ng divine grace for salvation dahil hindi sapat ang free will para piliin natin ang kabutihan at magpabuti sabihin para tayo makagawa ng kabutihan, no? kailangan natin ng intervention mula sa Diyos. Ang kanyang mga pananaw sa free will at predestination ay nagkaroon ng malaking epekto sa pag-unlad ng Christian theology, particular sa ng kristyanong tradisyon. Dahil sa mga sulat, gawa at turo ni Agustin, maraming sumunod at nagsabuhay nito. May mga grupo ng hermits na na-inspire sa kanyang spiritualidad at mga gawa sa tulong ni Pope Alexander IV nabuo buo ang Augustinian Order. Dahil sa kanyang mga kontribusyon sa teolohiya, filosofiya at impluensya sa Western Christianity, siya ay hinirang na santo. Sa kwento ng buhay ni Saint Augustine, posible ba tayong maging santo? Oo, basta ang mahalaga, tanggapin natin na tayo ay makasalanan, magsumikap sa pagbabagong buhay, ilalani ng Diyos gumawa ng mabuti at magkaroon ng pananampalataya para sa grasya ng Diyos para sa ating kaligtasan.